Nagpatupad ang lokal na pamahalaan naman ng Bani, Pangasinan ng fuel discount program para sa mga magsasaka at mangingisda kung saan maaari silang makakuha ng 1 peso discount sa bawat litro ng bibilhing petrolyo. Batay sa impormasyon mula sa Municipal Agriculture Office, ang diskwento ay pinagkakaloob sa pamamagitan ng vouchers na maaaring gamitin sa mga gasolinahan sa loob ng bayan. Layunin nitong makatulong sa pagbawas ng gastusin sa operasyon ng mga benepisyaryo, partikular na ang pagbili ng gasolina at diesel na ginagamit sa pagsasaka at pangingisda. Saklaw ng programang ang mga magsasaka, mangingisdang rehistrado sa registry system for basic sectors in agriculture. Kabilang ang mga may bangkang rehistrado sa pamahalaan. Kinakailangan ding dumaan sa verifikasyon ang mga benepisyaryo upang matiyak na kwalipikado silang makatanggap ng naturang tulong. Sinimulan ang pamamahagi ng mga voucher sisimulan ngayong araw na ito ang pamamahagi ng voucher at inaasahang magpapatuloy hanggang sa mabigyan ng lahat ng mga rehistradong magsasaka at mangingisda sa nasabing bayan. Hindi pa ito tinukoy ng mga otoridad kung hanggang kailan mananatiling ipatutupad ang nasabing diskwento. Ang naturang hakbang ay pinatutupad sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo at iba pang pangunahing bilihin na may direktang epekto sa produksyon at kabuhayan sa sektor ng agrikultura at pangisdaan. Patuloy naman na minomonitor ng lokal na pamahalaan ang implementasyon ng programa upang matiyak na maayos itong may patutupad at naaabot ang mga target na benepisyaryo. IFM News. IFM News. IFM News.